ito yung ingredients natin. Alog bati! Ay, sarap, sarap. Alright guys, 1 minute. Hey! Kumain Pinoy here for you guys. Again, meron na lang tayong lutuin ngayon. Magluluto tayo ng napakasarap na Visayan dish, ang laswa. Para sa inyo guys, papakita ko sa inyo napakadaling gawin ito at napakasarap. Masarap pag malamig na naman ito at magugustuhan ng buong pamilya. Alright guys, papakita ko sa inyo yung way ko. Of course, Kumain Pinoy here. Sa mga subscriber natin dyan, sa mga nagsupport na sa akin, thank you so much. Sa mga hindi pa, please do subscribe, mga friends. Alright, para sa inyo ito, I love you guys. Lagi tayo mag-pray sa ating Panginoon. At thank you so much sa inyo lahat. Love you guys. Papakita ko sa inyo, okay? Okay, ito friends ang ating mga ingredients. Meron tayong sili. Lalagyan ko siya ng habanero chili yan para mas masarap. Of course, yung kalabasa. Meron tayong okra. Meron tayong string beans, yung sitaw. At meron tayong kamatis, luya, sibuyas. At ito yung alugbati natin. Ayan. Wala tayong malunggay guys eh. Dyan sa Philippines, marami tayo dyan sa backyard. Pero ito, okay na ito. At meron tayong talong. Okay. Ito yung ingredients natin. Okay, una mga friends, magpapakulo tayo ng tubig. Luna. Lagyan na natin yung unang ingredients. Lagyan natin yung kalabasa. Mga 1 minute lang kasi madaling maluto din yung kalabasa. O kung merong mamimix dyan na tag-isa-isa, okay lang yan. Oops! Oops! Okay lang yan. Susunod natin, mabilis lang yan, ilagay na natin yung kamatis. Tapos yung ginger, luya, saka yung sibuyas. Mabilis lang ito lutuin mga friends, kaya dire-diretso mo lang. Okay, napakasarap ito. Tapos yan, tingnan mo yung yung kalabasa, medyo okay na siya. So ngayon, ang ilalagay mo next, para medyo kasi yung yung laswa, medyo malapot siya. Ilagay mo na yung okra ngayon. Ooh, yum yum. Laswa is forever. Dire-diretso lang yun, friend. Mabilis lang talaga ito. This time, ayan o, may luto na yung kalabasa. Mabilis lang yung kalabasa. Okay. At ang pala nito, kaya ako nilagay kaagad yung okra. Dahil ito yung parang pampalapot niya. Ganyan yung style niya. Ayan o, medyo wala pa. Pero mamaya, tingnan yung mamaya yan. Okay. Tapos, yan, mga 1 minute, ilalagay natin yung next na yung string beans. Okay? Tapos, of course, ang finale ay yung alugbati! Ay, sarap, sarap. Alright guys, 1 minute. Ayan na siya. Kumulo na siya uli. Ngayon, lalagyan natin siya ng salt.
Kunti lang, mga 1 teaspoon lang. Tapos of course, next is ground pepper. Ganon din, mga 1 teaspoon. Okay. Tapos mix-mix lang uli. Okay. Okay, this time, mga friends, medyo kumulo na siya at medyo malambot na yung mga ilagay na natin tong another sili at saka yung string beans, yung sitaw. Alright. Sarap, sarap. Sarap, sarap. Namimiss ko to. Alam mo, ano na, naalala ko lang to today kaya gusto kong lutuin. Kaya, namimiss ko to. Sa province, mahilig kami ng ganito kasi sa backyard lang nakukuha itong mga friends. Alright. Yan siya. So, another 1 minute dyan. Tapos, yung last naman. Napakabilis ito. Kaya, tapos, napakasarap pag malamig ang panahon. Guys, alright, mag-antay lang tayo, sandali na lang. Okay, ang susunod na ilagay natin, lagyan natin ng kunting apatis. Okay, mga 1 teaspoon lang din. Okay, dyan na siya. Tapos, ayan, medyo, kinakikita mo, medyo kunting, medyo maano na yung sabaw niya, oh, malagkit. Dahil sa okra yan, mga friends. Tapos yung last na ingredients natin, yung ano, yung alugbate, ganun din yun. So mga 30 seconds to 1 minute, pakuluin na natin ng one time, tapos ilagay na natin yung ano, alugbate. Alright, mga friends, takpan lang natin. Sobrang sarap na siya, mga friends. Yum yum yum. Okay, yun na siya. Tapos ilagay na natin yung, pero bago pala yan, meron akong, kasi feel kong lagyan siya ng ito, mga friends. Lalagay ko na. Hipon! Yeah, yeah, yeah! Lalagyan ko siya ng hipon. Okay? Usual, mga friends, pwedeng, ano, wag mo nang dagdagan ng kahit ano. Pwedeng yung vegetables lang. Yung iba, naglalagay sila ng pritong isda nito. Okay? Yung ako, nilagyan ko siya. Kasi parang feel ko ngayon maglagay ng hipon. Mabilis lang din yung maluto ang hipon. Kaya, okay lang. Okay, tikman na nga natin. Super yum yum. Yum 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 yum. Okay? Finish siya. Tapos ilagay na natin yung last ng ingredients. Ayan, mga friends, lalagay na natin yung last ingredients, which is yung alugbate. Ayun, sobrang daming gulay ito. Okay guys, nilinis ko na yan at iniisa-isa ko yan kasi mahilig talaga ako mamimay. Ayan, mga friends, alugbate, galing yan sa backyard. Actually, hindi sa backyard ko. Backyard ng friends namin. Kaya sobrang, sobrang sarap yun. Tapos, of course, mabilis kong maluto ang talong. Lagyan natin dyan. Okay. Okay. Ganun na lang. Tapos ito siguro magdadagdag na ako ng konting ubit siya, ano,
Okay, kunti lang. Tapos, nakakagad din ako ng konting pamangatin. Okay, kunti lang. Tapos, konting peppers. Okay. Tapos, kunting pati. Okay. Kunti lang kasi dinagdagan natin yung tubig. Pero sobrang sarap na yan. Tapos yung hipon dun sa baba. Pag naluto na tong ano, yung talong, okay na yan. Ayun na, pinatay ko ng mga friends. Ayan na siya. Sobrang laksa, sobrang healthy. Yummy. Tapos na ang luto natin at ngayon, it's tikim time! Guys, titigman ko. Kito ko sa inyo kung gano'n kasi ayan o. Medyo, ang beso. Ang gulay o. It's really good. Okay. Subukan niyo to. Sigurado ako magugustuhan niyo to. Hello guys. Thank you so much of course sa panood. Para sa inyo to. Lagi kayong manood sa akin. Of course, marami pa tayong recipe na gagawin. Marami pa akong alam. Guys, I love you so much. Mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe. Back in a man. At sa mga nag-subscribe, thank you so much sa inyo. Sa inyong lahat, sa mga nanonood palagi, nagsusupport palagi. At sa lahat ng mga dumaan lang, nanonood lang, thank you so much. I love you guys. Lagi tayong mag-iingat. Lagi tayong mag-pray sa ating Panginoon, okay? Kamayang Pinoy here para sa inyo. Marami pang recipe na ganito. Stay tuned guys, and of course click nyo yung notification bell para updated kayo. I love you so much. Until next time, love you guys.